PhilHealth, so mga beneficios asin iba pa. Kaya magdangog po kamo tabi ano. So may mga kahapotan, pwede kamo mag-text sa kuya sa Globe number. Ayan po na 0961-759-0888 sa smart ano 0961-759-0888 sa smart. Sa Globe 0926-0156-020. That 0926-0156-020 sa Globe. O sa messenger account ko tabi, hanapon lang nindo Pio Fernandez. Yung mga nakalag-on man sa samuyang broadcast sa internet, ang official Facebook page mi po, ang DZGB News Online, pwede ka mo dyan tabi, magpaabot sa chat box nin mga kahapotan. Ano. Sige. Bueno, dahil na pagparahalo yun, dakol kitang mga gustong maaraman na informasyon. Hali dyan sa PhilHealth. Ang makakasabay niya tuungon yan, an sa tuyang chief kan benefit administration. Yan. PhilHealth Regional Office number 5, ano? Benefit Administration mismo, chief siya, si Dr. Mirna Suratos kan PhilHealth Region 5. Okay na, Bunjing, nakarinig na. Si Doc Mirna, maray na agad tabi Doc Mirna, si Pio Fernandez po ini kang DZGB. We're on air po sa programang Usapang Philhealth. Doc Mirna, good morning po. Okay, good morning po. Salamat po sa pag-akomodar sa mo for this explanation on COVID-19, mga kaso po sa digdi sa Bicol. Ayo po. Doc Mirna, thanks for being here sa show sa Usapang Philhealth. Si Pio Fernandez po itong kausap, mga anchor. Ano po, so may gusto ka po muna na gusto ipaabot sa ating mga tagapakinig, lalo na sa mga members ng PhilHealth. Go ahead po. Ay pasabot mi lang po ang mga packages or mga benepisyo na related to COVID-19 na igabayaran po kang PhilHealth. Tulo po yan na packages po. Ang inot na inot po is the swab test. Ang swab test po, binabayad yan sa mga laboratories. Now, ang pag ano po namin ng swab testing, there must be an indication for one to have a swab test. Hindi po gusto ko lang pupunta ako dyan kasi gusto ko mapaswab ako. Hindi po lahat yun is nababayaran. So, yung mga wala naman pong indikasyon at wala naman pong history of exposure or contact, hindi po yun dapat hindi po yun kasabay doon sa PhilHealth benefit namin on swab testing. Okay po. So, that is one. Kasi po, asymptomatic ka, wala ka namang history of exposure, wala ka namang history of contact, so no need for you to have a swab. Unless lang po, may mga indication po like kailangan mo mag-travel, okay, or you're a health worker. So, mga mandatory pong ina-accept po yun. Pero the rest po, as far as we're concerned dito, tinitingnan din po namin kung may indikasyon ba yung pag-contact ng swab or hindi. So, depende po sa then the claim could be returned or pwede din po ma-deny. Opo. Okay? So, halimbawa, merong isang miyembro ng PhilHealth, active member siya, either sa private, hindi pala, Doc Mirna, pwedeng, magpa-swab test ako, baka asymptomatic ako. Pa-swab test ako, hindi pwedeng diretso na siya sa swab testing center. Pwede po siyang diretso sa testing center. Actually, ina-accept po yun ng mga swab testing centers natin. But when the swab, yung testing laboratory, sinisend po sa amin yung claim, pinaproseso po namin yan. Tinitingnan namin po kung may indication ba o wala talaga. Yun. Kasi po, is also para maano natin po yung use ng ating funds. Hindi naman po left and right dahil gusto ko mapa-swab test ako. So,
titingnan din po namin, bakit babayaran namin ito? Wala naman po siyang indikasyon na dapat siyang swab. Kagustuhan niya lang po. Then kung gusto mo po, despite kayo ay PhilHealth member, then you have to pay po for the processing ng inyong swab test. But hindi po yun makiklaim ng, hindi po yun. Kiniklaim po sa amin, pero definitely, hindi namin po yung babayaran pag walang indikasyon po. Opo. So, yung determination rest solely sa inyo po sa PhilHealth kung yung pagpaswab pwedeng i-assume bayaran ng PhilHealth, doktora? No po. The assessment starts from the place kung saan magsaswab. Doon sa swabbing centers. Ayun, Okay? oo. Doon po lang, mayroon po silang finifili upan na claim investigation form at nakalagay po doon yung exposure, yung contact nila, ano yung trabaho nila, sila ba ay may simptomas na related sa COVID. Yan po, tinitingnan, dapat sila po mag-a-assess doon pa lang. Ang kadamihan po kasi nag-walk-in or halimbawa itong pasyente is itong client is need bang pumunta, may travel order na pupunta sa ganito, talagang it's yung business siya. So yung po mga indikasyon po, meron po nakalagay dun sa claim investigation form ng prioritization kung sino ang isaswab o hindi. So hindi po yun, kaya lang po I don't know kung ini-interpret nila as such, kasi po nakakarating po sa amin na despite wala pong indikasyon, go nila po. So it still rests on kung sino po yung magsuswab, kung sino po yung magagawa ng test before sa amin makaano. Ang sa amin lang po, pinoproseso namin para po makita talagang hindi po parang ma-abuse ang pagpapaswab. Opo. So, pero nung package sa pagpaswab, ano pa pong meron tayo, Dok? Kasi nabagit mo kanina, 3 yan eh. Go ahead po. Opo. So, yung dalawa pa po, ito po yung mga COVID-19 positive cases. Okay? Dalawa po siya. Ikaklaro po lang natin na hindi po lahat na COVID-19 positive ay dapat nasa hospital. Okay? Meron po tayo, isa is COVID-19 for isolation. Okay, package. Ito po ay sa mga community isolation units o yung tinatawag ng LGU na temporary treatment Facility. Facility o TTMF o yung TTMF na tinatawag nila. And dun po, yung mga COVID-19 po na suspect natin, whether positive or negative siya, may simptomas po. So, hindi naman po, wala naman po siyang symptoms of pneumonia. Okay. May mild symptoms lang po siya. Then, that patient should be admitted sa CIU lang po. Okay? Hindi po need yan as inpatient. Okay? So, yun po yung doon. Kasi po doon tayo nagkakaroon ng ay positive ako, kailangan ma-hospital ako. Hindi po. Only those with moderate or severe cases of pneumonia. Palagi po pneumonia po. We don't pay for other illness, pneumonia po, secondary to COVID. Okay po? So, yung pong COVID-19 positive na walang symptoms, okay, so, dun lang po siya sa community isolation unit na they have to stay there for 14 days po. Mandatory po yan na requirement na dapat 14 days sila mag-stay. Regardless of the result of the test. Kaya halimbawa na lumabas yung test result on the 5th day negative, pauuwian ba natin o hindi? Pwede pong pauwiin kung gusto po. Pero po, pagdating po dito ng claim, hindi po namin mababayaran kasi ang mandatory po is 14 days dapat naka-confine yung pasyente sa CIU. Okay po? Exception lang po dito, yung mga vulnerable sa tinatawag natin like yung
ah, health worker, yung elderlies, yung merong comorbidities, at yung high-risk pregnancy, pag sila po ay positive, even with mild symptoms, okay, dapat po signs and symptoms again of pneumonia, pero mild. So, ay nahanapan po namin at least fever and cough. Hindi po duration ng 10 days kasi meron po nagsasabi, sinasabi daw namin dito dapat yung cough 10 days. Hindi po. The cough should occur within 10 days after the exposure. Yun po yun. So, pag may mga mild symptoms like influenza-like symptoms, aside from the cough and the fever, body ache, mga ganon, for the vulnerables, kahit mild po, pwede na po siyang admitin sa isang facility. Be it level 1 to level 3 po. So, yun lang po ang exceptions. Other than that, kung may mild man lang na symptom, positive COVID test, stay sa CIU po. Now, for the other one, the COVID-19 po, developing pneumonia. As far as PhilHealth is concerned, wala pa po kaming kasi marunong na nagsasabi na, ay, kasi pwede naman niya na, ang dami ng simptomas na na-attribute sa COVID. But as far as our is concerned, and even the WHO, the accepted pa rin po na signs and symptoms would be, there must be fever and cough. Okay, so yun po, tapos po, dapat po, at ang ano lang po, ang ina-admit would be moderate risk up to critical risk. So hindi po, ay, may pneumonia ako. Kung wala ka namang risk factors po, you can stay kung gusto mo at home or sa CIUs, but not agad-agad a-admitin sa isang hospital. The patient should be at risk already. Hindi yung sasabihin ay ma-develop pa lang sa hospital. Opo. Ganito po kasi, Doc, what we are trying to drive in here is that yung mga benefits na ibibigay ng PhilHealth na naaayon po doon sa criteria ninyo, because what we are discussing now is yung symptoms, yung mga yun lang po gusto naming maintindihan kung tao yung mga benefits na ibibigay kung kailan magiging qualified yung PhilHealth member doon sa mga benefits na yon. Yung mga symptoms, siguro okay na yon. Kung sino-sino lang po yung mga qualified. Kasi para masundan natin yung sinasabi mo na wag namang maabuso yung fund ng PhilHealth. So, ibig sabihin pala, meron lang ng criteria na nakalaan dyan sa PhilHealth kung sino lang yung pwedeng makinabang despite na positive ka sa COVID. Ay, hindi po, sir. Hindi po ganun ang lahat po tayo ay qualified to avail of any benefit from PhilHealth. Okay. Sa COVID nga po, Doktora. Sa COVID nga po. Natin dito. Ini-claim nila as COVID. Is it really COVID? Opo. Is it really COVID? Kung COVID po siya, babayaran po namin siya as COVID. Pag hindi po siya COVID, at i-claim nila as COVID, then doon po papasok yung, mauna ako doon sa tanong, yung upcasing po. Yan, oo. Kasi they could patient as a simple pneumonia case, not really COVID, kung wala naman po silang evidence that the illness is secondary to an exposure to COVID, then they can claim it as all case rate. Pero hindi po ganun ang nangyayari. Ang nangyayari po, explain ko lang po yung tinatawag nating mga upcasing. Yes, oo. Example lang, hindi pa po ako pumunta dun sa COVID for inpatient po. As again, pneumonia po lang po ang binabayaran natin. Yan. Isang pasyente po na aksidente, namatay na aksidente. May protocol na kasi po mga hospital na dapat pagpasok ng pasyente na iti-test for COVID. Hindi ako nakikialam doon, pero
ang ano lang natin, ang concern lang natin, kailangan ba ako na aksidente, ko COVID test mo ako? What for? Wala man akong history of exposure, wala man akong history of travel, na aksidente ako. So, what for na ako iti-test? Pag it turned out na positive yung test, i-claim dito sa amin as COVID. When in fact, the patient ay motor vehicular accident lang po. At yun pag namatay, i-claim po dito as critical pneumonia, which amounts to almost 700,000 pesos. Naku, oo. Okay. Marami po yan mga kaso, and we have evidence to support that. So po, kung sasabihin ng mga facilities po na hindi naman po ganun ang nangyari, marami po kami nakikita na ganun. Even with moderate pneumonia, the patient has no signs and symptoms whatsoever of pneumonia. The patient does not know any risk for pneumonia, and yet po, dahil positibo lang po ang test, i-claim dito sa amin as moderate or severe pneumonia. These are all upcasing po. Yan. Kasi hindi naman po, sabi ko nga, hindi naman po lahat na positive, dapat na sa hospital. Or kung na-hospital na sila because of other illness, at nagpositibo yung test, as long as hindi naman mag-guarantee na iyon ay dahil doon sa positive test na yun, then they can claim it for other benefit that is due to the patient. Opo, okay. Like hypertensive ako, nag-test ako positive, outright i-claim dito sa amin COVID. So yun nga ang ibig ko sabihin. So yun nga ang ibig ko sabihin, Doc. Meron lang ng criteria kung kailan pwedeng maklaim yung benefit na sinasabi niyo para sa COVID. As COVID, yes po. Yeah, Pero po, meron din akong unawa po din sa mga miyembro na pag kayo ay inadmit at COVID ang diagnosis nyo, minanage kayo as COVID at pinabayad kayo as COVID, ang chinarge kayo as COVID, dapat po ang ibabawas sa inyong case rate package would be for COVID. Yun. Regardless kung ano maging fake nung claim nila dito sa amin. Huwag nila pong i-anticipate na i-deny po yan dun sa PhilHealth kaya pababayarin na namin kayo. Hindi po. Right po yan ng mga miyembro na malaman, trinit mo ako as COVID, chinarge mo as COVID, bakit hindi mo ako babawasan ng COVID package rate? Opo. Now, ito po, paano po yung proseso ng pagbayad ng mga claims? And ano ba, meron bang hindi nababayaran, Doc? Basta po qualified siya mabayaran, talagang babayaran po at babayaran. Yung sinasabi nilang maraming hindi nababayaran, we have already shown, I think na-mention na rin niya na almost close to 10 M na nababayaran namin. It might not be dun sa inpatient because during the processing ng mga inpatient claims, ang dami po namin na-found out and na hindi naman po siya talaga COVID. Sasabihin lang nila COVID dahil nag-positibo nga sa test. Yun po ang gusto kong i-explain, not all positive na COVID, not all positive COVID po is i-claim natin as COVID pneumonia. Hanggang wala naman po siyang risk, hanggang wala naman siyang ubusipon, tapos positive lang yung result, dapat nga na hindi nila in-admit yung pwede nila dun lang sa CIU. Nababayaran po natin. Binabayaran po namin ng 22,449 for their isolation. Yun. Okay. Okay, so yun, malinaw yun, ma'am. Yun ang gusto kong sabihin. May criteria lang kayo. Hindi yung basta claim na lang ng COVID. Yun ang bottom line na usapan natin, di ba? Yes, po. Oo. So, I'm afraid, Doc, maubos yung oras natin. Kung meron ka pa pong gustong idagdag, go ahead po. Yung pong yun ang sinatawag ko po kasi yung may parang downgrading, sabi nilang downgrading, yung mga allegation na kasi ang PhilHealth is stricto, sobra ka-stricto,
we just want to safeguard po din naman yung pera ng mga tao. Hindi po namin kasalanan po na sisingilin sila ng napakalaki ng facility kasi hindi namin babayaran. It's between the, yun nga kaya gusto ko pa abot sa mga miyembro na dapat po, kung kayo ay binawasan, ay kung kayo ay sinisingil dahil sa COVID, dapat COVID rate. Ilaban po nila yan. Hindi po sila dapat between yung transaction between the facility and us, wala na po dapat yun yung pasyente, hindi na po yung kasalanan ng pasyente. So yun lang po. To say po, ang ating COVID claim po ay prioritize namin. Once we receive it, nag-undergo medical evaluation kasi hindi naman po dapat magbayad po kami left and right ng sa COVID. And so far po, wala man po kaming backlog. Lahat po yan ng COVID claims po. Once we receive it, nasa priority po namin yan. Isinisantabi muna namin yung mga regular claims. Inuuna po. Kasi first in, first out dapat kami. But with COVID now, dahil medyo malaki nga, inuuna po namin yan. Opo. So, yan lang po. Yung pag-downgrade po ng facility, kasi ang nangyayari po, sisingilan nila yung facility ng almost 1 million, pero ang i-charge lang nila is for ordinary pneumonia. Pero treat nila as COVID. Bakit hindi nila bawasan as COVID? Yun lang po ang gusto namin ipaabot. Hindi po kami ang may gusto niyan. Now, ang sabi naman namin sa facility, show to us the patient. Hindi kami nakakakita ng pasyente, sila. Pakita nila na ang pasyente talaga, i-prove nila. Remember that we are funding, we are paying. So kahit naman sa bangko, di ba, binubusisi ng gusto ang much more with PhilHealth na magbabayad ka left and right na 700,000. Siyempre, bubusisihin namin, i-prove nila that patient is really, that the pneumonia is really secondary to COVID and that the pneumonia really has risk na dapat ang pasyente is ma-admit na. Kung wala po yung mga criteria po yun, hindi naman po siguro mali sa amin na i-follow lang namin kung ano po yung dapat para kami magbayad ng isang COVID claim. Ayun, opo. Napakalinaw po, Doc Mirna. Salamat sa oras and mabuhay kayo dyan sa PhilHealth. Okay po. Thank you very much din po. Thank you so much. Mga tugang, yan po sa tuyang edisyon mo niyan. Kan Usapang PhilHealth, digdi po sa DZGB. Till next Thursday po, hatun sa Indukan PhilHealth. Salamat asin namang Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang programa Usapang Philhealth. Makinig muli sa susunod na Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5. Usapang Philhealth. The next time.